naman para sa isang hamon ng diskusyon at syempre ng talakayan. At para sa linggong ito, dinayo na inyong schoolmates barkada ang isa sa pinakamagandang eskwelahan dito sa Maynila, ang Adamson University! Kaya naman, break time muna tayo sa mga usual discussion lessons sa eskwelahan at atin namang pag-usapan ang mga issue ng ating bayan. Lahat ng yan dito lamang sa inyong coolest classroom, Tambayan. Kaya siguraduhin walang absent dito lang sa Schoolmates! Sigaw ang tinig mo, ihayag sa buong mundo ang karapatan, kalayaan. Buksan ang isip mo, kaalaman ang yaman mo sa karapatan, sa kalayaan. Hi schoolmates! Kitang-kita naman, nandito tayo ngayon sa Adamson University. At alam nyo ba na ang Adamson University ay naitatag simula pa noong June 20, 1932? Si George Lucas Adamson ay isang Greek chemist na nagmula sa Athens, Greece na nagtatag ng universidad na noon ay isang classroom pa lamang. Noong 1964, nagkaroon ng transfer of ownership ang Adamson University. Mula sa pagiging secular school nito, naging isang Catholic school ang Adamson University at dahil dito, naging patron saint nito si Saint Vincent de Paul. Originally, ang Adamson University ay isang school for industrial chemistry. At alam nyo ba na nakilala ang school na to sa kanilang chemistry at engineering programs na ngayon ay meron ng 10 colleges. Okay ba? Mula sa isang kwarto, umabot na ng 20,000 enrollees ang Adamson University at patuloy pa itong nadadagdagan. Isang National Historic Site ang Adamson University na ideklara ito noong 2007 ng National Historic Commission of the Philippines. Hi mga schoolmates! Yan ang mga achievements ng Adamson University na sa paglipas ng mga taon ay patuloy pa ring nadadagdagan. Kaya nga, JV, Oh. siguradong pati hamon ng debate ay hindi uurungan ng mga Adamsonian. Tama yan. Oh. Kaya nga, we are proud Adamsonian. Yes, classmates ha? Pwede ba ako mag-aral dito? Alright, Kat, gaya nga ng nabanggit natin kanina, nandito tayo ngayong gabi sa Adamson University at bukod pa sa napakagandang campus nila, Kat, at syempre state-of-the-art facilities, alam mo ba kung ano pinagmamalaki nila? Ano, Jules? Ang kanilang mga students! Palakpakan naman tayo dyan! Quality students yan. Yes, alam mo, tama yan, Jules. Napakainit ang pagtanggap nila sa atin sa buong Iskoolmates barkada. So sa tingin ko, ready na silang sumali sa ating talakayan mamaya. Speaking of talakayan, Kat, no, ano nga kaya itong topic na pag-uusapan natin ngayong gabi? Narito po, panoorin natin. Schoolmates, alam nyo ba na ang libingan ng mga bayani ay isang pambansang libingan para sa mga itinuturing na bayani ng bansa simula pa noong taong 1947? Maliban sa mga national heroes, inililibing din dito ang mga dating sundalo at general, mga presidente, national artists at national scientists. Sa kampanya pa lang ni Pangulong Duterte, malinaw na ang kanyang kagustuhang ipalibing dito si former President Ferdinand Marcos Sr. Marami ang nagsasabi na ang pagkapanalo ni Pangulong Duterte ay senyales na pumapayag din ang publiko rito. Bilang isang dating presidente at sundalo na naglingkod sa bansa at kung ibabase sa konstitusyon, karapat-dapat daw ang dating presidente na mailibing dito. Pero schoolmates, dahil itinuturing din si Pangulong Marcos bilang isang diktador, marami ang tumututol dito. Naging pangulo siya ng bansa sa loob ng 21 taon at nailagay ang bansa sa ilalim ng martial law sa loob ng 14 na taon. Marami ang namatay, naipakulong at basta na lang nawala noong mga panahong iyon at hanggang ngayon. Dinamdam pa rin ito ng mga pamilyang naging biktima nito.
Ayon sa kanila, hindi maituturing na bayani ang nag-alis ng kalayaan at naghatid ng karahasan sa bansa. Maituturing nga bang bayani si Marcos sa kabila nito? Dapat na nga ba tayong mag-move on sa mga pangyayari? Kayo mga schoolmates, pabor ba kayong maipalibing sa libingan ng mga bayani si former President Marcos? So ayan guys, napaka-timely and controversial ng ating issue for this week. Kung karapat-dapat nga bang ipalibing ang former president na si Ferdinand Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Para simulan na natin itong napaka-controversial na issue ng pagpapalibing nga kay former President Ferdinand Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani, sino-sino nga ba ang ating mga makakasama ngayong gabi? Ngayon, ang ating unang grupo ay pabor sa pagpapalibing sa ating former president na si Ferdinand Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. At sila ay sina Kim, Lander, and Jeremy. We in the affirmative side strongly believe that Ferdinand Marcos shall be allowed to be buried in the libingan ng mga bayani for these reasons. Number one, because he was a president. We cannot deny that. In fact, he was elected twice. And according to Republic Act 289, signed by Epidio Quirino, which you should note that Ferdinand Marcos reserved 142 hectares of land for fallen heroes to be buried there. So with that, why should we deny to him something that he himself have supported and improved? Second, he was Secretary of National Defense, war veteran, soldier. We can discuss his issues with medals and decorations, but we cannot deny the fact that he was a soldier. And with that, he should be buried in the libingan ng mga bayani. Third, even if he is not deserving of being buried there because of his actions during the martial law, we are still legally obligated to bury him there because of the reasons that I stated earlier. And the disqualifications for burial in the libingan ng mga bayani is that one should be, if one is dishonorably separated or discharged from service, and that if one is convicted of a crime that involves moral turpitude. And Ferdinand Marcos was never tried or convicted of any of this. So we believe that he should be buried in the libingan ng mga bayani. That is all. Okay, salamat Lander. Okay, sa punto namang ito, puntahan natin ang pangalawang grupo na naniniwalang hindi dapat ilibing si former President Marcos sa libingan ng mga bayani. Naririto sina Topher, Pads, and Mark. We in the negative side believe that President Ferdinand Marcos did not deserve to be buried in the libingan ng mga bayani. Why? The letter of the law might say that as president, he must be intended with burial in the libingan ng mga bayani. However, what does the spirit of the law say? The spirit of the law say that the reason for the building of a national pantheon where leaders and patriots and soldiers will be buried is for us to remember their patriotism. And what good can we remember from the presidency of Ferdinand Marcos? Diba? This memory must help us in building the nation. The reason for having the libingan ng mga bayani is to perpetuate something that will inspire the youth and future generations. Now, what inspiration can we get from someone who plundered the state and who consolidated all the powers in himself to perpetuate himself in power? Diba? Why would the state give honor to a man who did not honor the people first, who is the primary component of the state? We are not obligated to give him honors, even if the law says that as president, he must be given that honor. But the law says that that people who are presidents, patriots, and soldiers must be given that honor to perpetuate something good about them. And we do not see anything good because the good things that he did were outweighed by the bad things that his regime did to our people. That's why we are firm against the burial of President Ferdinand Marcos in the libingan ng mga bayani. Thank you. Thank you so much, Pads. Hi guys! Pero bago ang lahat, isang sigawan naman dyan na may kasamang palakpakan, Adamson University! Diba? Sobrang taas ng
ng energy ng ating mga taga-Adamson. Pero bago ang lahat, may konting trivia lang ako, Jules and Kat. No? Alam nyo ba, dito sa Adamson, kahit nasa labas kayo ng campus o kaya nasa labas kayo ng classroom, meron silang tawagan sa kanilang mga fellow classmates. Ang tawag nila sa kanilang mga kamag-aral ay classmates. Hindi ba classmates? Okay lang ba maging classmate nyo ako? Ayaw? Para ayaw. Pero yun, maya-maya kakausapin natin sila para hingin ang kanilang mga questions or comments sa ating issue for today. At makakasama din natin ang mga netizens na nanonood sa kanilang mga telebisyon. Just like us on Facebook and follow us on Twitter dahil mamaya ilan sa inyong mga komento ang aming babasahin. Pero bago ang lahat, sa aming pagbabalik, magsisimula ng mainit ang diskusyon dito lang sa Schoolmates!